Hi, ako nga pala si Ryan at ito ang aking asawa si Ayo. Kaming nga pala ay mga OFW dito sa lugar ng Greenland. Samahan nyo kami at pupunta kami ngayon sa swimming pool. Ipapakita namin sa inyo kung ano yung itsura ng swimming pool dito. Medyo maulan nga dito ngayon mga kabayan at medyo malakas-lakas yung hangin. Yung temperature ngayon ay nasa 3 degrees Celsius. Medyo hindi na malamig ito sa amin dahil nga nanggaling kami sa minus or negative mga kabayan na temperature. Pag umakit kasi yung temperature ay medyo manibago yung katawan mo at medyo hindi na siya lalamigin. Dito mga kabayan kung mapapansin nyo ay na talagang isno. Makikita nyo dito ay mga buhangin na lang lupa at mga espalto na mga daanan. Mahirap dito sa panahon ng winter dahil nga sobrang lamig at ang hirap maglakad. Bali, sasakay pala kami ng sasakyan. Medyo may kalayuan kasi yung pupuntahan namin na swimming pool. Aabot lang naman mga kabayan sa mga 5 minutes mga kabayan or 7 minutes yung bayahi para marating namin yung swimming pool na liliguan namin. Bali, ito pala yung pangalawang pagpunta ko sa swimming pool para para maligo. Yung asawa ko naman, ito yung kanyang unang pagpunta sa swimming pool. Bali, nababagot nga kami dito mga kabayan. Sa panahon ng risk kasi namin, wala kaming masyadong magawa. Lumalabas lang kami dito kapag bibili kami ng mga grocery store. Hindi kasi kami mahilig magkapit bahay mga kabayan. Kahit nasa Pilipinas kami, ay pinipili lang namin minsan mga kabayan sa loob lang na bahay, pupunta ng mall, bibili ng mga pagkain. Dito naman sa Greenland ay madami-dami naman mga Pilipino dito. Pero ako kasi mga kabayan ay hindi ako mahilig sa mga party gaya ng mga inum Kaya ako ay bihirang bihira lang talaga ako pupunta sa mga lugar kung saan may mga Pilipino na may mga bahay. Minsan napunta ako pag may mga birthday lalo na sa mga ka-churchmate ko mga kabayan. At napunta kami ng aking asawa tuwing magsisimba kami. Pariho kami mga kabayan na tatamad kami pag pumupunta kami sa mga kapitbahay. Mas gusto naming pumunta mga kabayan gaya nito mag-outing kami at magala-gala na kami lang dalawa. Sa panahon ng summer dito sa Greenland, marami namang mga activity dito ang pwede niyong gawin gaya ng fishing, hunting, mountain climbing at iba pa. Maraming mga tourist dito gaya ng mga cruise ship ang napunta dito sa Greenland sa panahon ng summer. Dito kasi ay hindi masyadong malamig mga kabayan sa panahon ng summer. Pero ganito mga kabayan ay summer na ito, June na, pero umuulan pa rin siya at medyo masungit yung panahon. Kaya kaya minsan pag may mga napunta dito na mga cruise ship ay yung maatras at bumabalik sila at pinapahupa muna nila dito yung ulan. Dahil nga malakas yung hangin dito kahit panahon na ng summer dito. Dito sa Greenland ay hindi mo na mapipil minsan yung summer dito dahil nga malamig ito sa buong taon. Ang 80% kasi na nagbabalot dito sa Greenland sa gitnang bahagi ay hindi na siya natutunaw. Sa panahon ng kasi ng summer ang mga snow lang dito sa gilid na binabahayan yung natutunaw now at ilang buwan nang dito mga kabayan ay babalik na naman ang snow kadalasan dito ay june hanggang august mga kabayan ay walang snow pagdating ng september ay paunti-unti na dito nag uumbisa yung snow kaya maliit lang dito yung panahon ng winter ganitong summer mga kabayan ay birang bihira lang dito dilim madalas talaga dito maliwanag sa buong araw maganda sana itong greenland sobrang dami kasi itong lugar dito mga kabayan pwede sana itong dugtong-dugtong kung maganda lang sana na mayroon siyang kalsada. Kung napapansin niyo kasi sa gilid, sobrang solid ng mga bato niyan. Hindi pa siya gaano kataas pero dos banda sa likod ay matataas na yung mga ganyang mga bato. Kaya mahirap talaga ang gawa ng kalsada dito at napaka-imposible. Sobrang lawak ng lugar ng Greenland dahil isa ito sa pinakamalaking isla sa buong mundo. Ang problema lamang ay wala siyang kalsada na nagdudugtong at sobrang hirap talaga pasukin ang lugar na ito pag wala kang job offer dito ay bihirang bihira lang yung mga tao na nakakapunta dito. Sa panahon ng summer dito ay sobrang daming mga cruise ship ang napunta dito sa Greenland. Sa isang linggo nga mayroong tatlo or apat na mga cruise ship na napunta dito. Minsan pa nga may mga kababayan tayong nagtatrabaho sa mga cruise ship. Pag napadpad yung barko nila dito sa Greenland ay nakakapunta sila dito at yung mga kababayan natin na mga retired sa US, Europa at iba't ibang lugar mga kabayan. Dahil dinadayo ang lugar nitong Greenland sa mga cruise ship at isa ito sa mga destinasyon at pasyala ng mga turista. Dahil ang turismo dito sa Greenland ay malakas at isa din ito sa mga source of income dito sa lugar ng Greenland. Kaya hindi na nakapagtataka mga kabayan na mayaman itong lugar kahit wala silang mga tanim dito, ang tanging kabuhayan lamang nila dito ay pangingista at itong turismo at ito na nga mga kabayan ay malapit na kami makarating dito sa lugar na may swimming pool kung saan kami maliligo ng aking asawa. Hindi ko na sinabi sa aking asawa kung ano yung itsura dito sa loob ng swimming pool at kung ano yung pwedeng gawin mo dito. Dito kasi sa swimming pool mga kabayan mayroon ditong bathtub na kumukulo siya mga kabayan mainit na tubig na sa 40 degrees at pwede mong ibabad yung katawan mo doon. Pagkatapos mga kabayan ay pwede kang sumisi doon sa malamig na malamig na tubig na parang pinipiga yung mga muscle mo at pagkatapos ang sarap sa pakiramdam mga kabayan na parang nakaka-relax talaga sa katawan at nakakatanggal ng mga hangin sa loob. At ito na mga kabayan ay nakarating na kami dito kung saan kami maliligo ng aking misis. Sobrang dami nga ng tao dito dahil weekend ito mga kabayan kadalasan talaga dito sa kanila kapag walang ginagawa pumupunta sila dito sa swimming pool kasi nga ito lang yung nag-iisang swimming pool ang alam ko dito at pinarking ko nga yung sasakyan ko dito hanggang dito pa rin mga kabayan ay umuulan at hindi tumutikil ng ulan. Hindi ko nga alam kung ano yung pakiramdam ng aking asawa pagpasok dito. Dahil nga medyo malamig sa labas at sa loob mga kabayan ay may kalamigan naman. Pero mayroon namang tubig doon na mainit mga at pipili ka kung saan ka maligo. At ito na nga ay bumaba na ako sa sakyan para papasok na kami ng aking misis dito sa loob ng swimming pool. At para makita niya mga kung ano yung itsura ng swimming pool dito at may experience niya. At pass forward na nga tayo mga kabayan at natapos na kaming maligo niyan. Sa likod namin, yan yung swimming pool. Hindi tayo nakapag-video mga kabayan kasi kailangan talaga ng privacy sa loob. Natawa nga ako mga kabayan na kwento ng aking misis nung nag-shower na siya doon sa pambabaya ako naman sa panglalaki. Ay hindi ko nasasabihin mga kabayan kung alam niyo mga kabayan, basta dito sa Europe ay wala talagang pakialaman dito kung anong makikita mga kabayan ay normal lang sa kanila. At ito na mga kabayan ay pawi na kami ng aking misis at na-experience niya din yung swimming pool dito at kahit papano mga kabayan ay natanggal yung stress niya. At dito naman mga kabayan, mumaan muna kami dito sa Asian store mga kabayan. Nagtingin-tingin nga kami dito ng pwede naming bilhin Minsan kasi mga kabayan nakakamis talaga yung mga pagkain Pinoy lalo na yung mga sinasahog mo sa pagkain Ito yung mga ketchup dito mga kabayan at yung mga suka Swerte na nga dito sa Nook City dahil mayroong Asian store dito. Medyo madami-dami na din yung Asian store dito hindi ka guys sa ibang lugar ng Greenland mayroong part ng Greenland na wala talagang Asian store mga kabayan dahil yung population dun umaabot lang naman ng 2,000 katao 3,000 katao mayroong 700 lang katao at wala namang kalsada kasi dito na nagdudugtong kaya medyo mahirap talaga dito ang bibili ng mga produkto sa ibang lugar gaya dito sa Nook City mga kabayan dito ka lang talaga bibili mga kabayan kung gusto kang bumili sa ibang lugar ay sasakay ka pa ng aeroplano barko o helicopter at dito na mga kabayan ay pumunta din kami dito sa kabilang Asian store. Medyo madami-dami nga dito yung Asian store at madami-dami ka ding pagpipilian dito. Kaso yung presyo mga kabayan ay talagang itatimes mo sa 5 mga kabayan. Dahil nga mas mahal dito yung presyo dahil galing pa ito sa Pilipinas. Gaya nitong mga isda, mga bangos, tilapia ay nanggaling pa ito sa Pilipinas na in order nila para mapunta dito. Pero hindi na kami nagka-convert mga kabayan sa piso dahil sobrang mahal na galaga pag i-convert mo. Pero pag dito mo lang mga kabayan gamitin sa Greenland at hindi mo i-convert, ay sakto lang mga yung presyo niya. Kaya paminsan-minsan ay nadaan kami dito sa grocery store lalo na sa panahon ng sahod. Itong gustong gusto ko dito na kinakain mga kabayan yung patsit kanton na sa 15 Danish Kroner yung isa na pabili ako dito mga kabayan. Dahil mga ilang buwan na din siguro ako mga kabayan hindi nakakain at bumili na din kami dito ng aking asawa ng mga prutas dahil birang bira lang yung mga pres dito mga kabayan na mga vegetable or gulay mga kabayan na mabibili mo. Kaya wala ka talagang ibang mapagkunan dito ito ng mga vitamina mga kabayan, kundi kadalasan sa mga prutas na namin kinukuha. Minsan nabili din kami dito ng vitamin D na iniinom namin at multivitamins mga kabayan para makakatulong din ito sa pagbigay ng nutrients o vitamins sa aming katawan. Okay mga kabayan, hanggang dito na lang yung aking video. Huwag yun naman po kalimutan, subscribe ang aking YouTube channel, pindutin na din yung bell notification para updated kayo kung may bago akong mga video. Maraming salamat at ingat po kayo palagi and God bless.